Dies ire, dies illa, solvet seclum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose. Uulitin ko lang, kaibigan ni Ate Rose, hindi ni Ate Rose mismo. Taong 1981, Kabangkalan, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, merong kaibigan si Ate Rose na bagong lipat lang sa Kabangkalan. Medyo liblib na yung napili nilang bahay doon. Gawa ng mas mura na ang upa. Medyo malapit pa sa trabaho ng asawa niya. Kaya pabor sa kanila kung doon sila titira. Tuwing tanghaling tapat wala ang asawa nitong kaibigan ni Ate Rose. Gawa nga ng nasa trabaho to. Pero tuwing Sabado at Linggo nasa bahay lang siya. Yun kasi ang araw ng pahinga niya. Yun lang din ang pagkakataon na makakapaglabing-labing silang mag-asawa. Halos 3 taon na kasi silang nagsasama, pero hindi sila magkaanak-anak. Hindi nila alam kung sino sa kanilang dalawa ang may problema. Nung una, ang inisip nila, baka stress yung kaibigan ni Ate Rose dahil sa bunganga ng magulang niya. Maya't maya kasi nakikita sila kung ano-ano napapansin nun. Yun din ang isang dahilan kaya napalipat sila dito sa Kabangkalan. Isang tanghali ng Sabado, pumunta ng palengke itong kaibigan ni Ate Rose. Ang naiwan lang sa bahay yung asawa nito. Nagmumuni-muni to sa tapat ng bintana nila. Doon sa tapat ng bintana nila nun, merong isang puno ng kamyas. Tapos kalat-kalat ang tubo ng sanga nun. May 4 na sanga yung puno na yon na nakapasok sa bintana nila. Bilin sa kanila ng may-ari. Kung gusto nilang putulin yon, ayos lang. Pero halos kasi lahat ng tumira doon, hinayaan lang yung sanga na yon. Nung nakaupo siya sa loob ng bahay nila, nakapatong yung paa niya sa bintana. Hinihintay lang niya na dalawin siya ng antok niya para makaidlip. Nung medyo inaantok na siya, nakarinig siya ng mga maliliit na boses na nagtatawanan sa labas ng bintana nila. Wala naman silang mga kapitbahay nun. Meron man. Sobrang layo pa ng lalakarin. Imposible namang may mga batang maglaro sa kanila. Naisip niyang silipin. Pagtingin niya sa baba, merong mga maliliit na nilalangang nagtatakbuhan, nagtatawanan, kumakanta, merong naglilinis. Basta, marami yun. Mga nasa 12 o 15 ang tansya niya. Tinitigan niya kasi talagang taong-tao yung mga itsura. Pero maliliit. Para lang yun, kasing laki ng mais. Tapos may mga suot itong mga sombrero. Iba-iba ang kulay. Habang pinapanood niya kung anong ginagawa ng mga yon, bigla na lang gumalaw yung sanga na nasa tabi niya at humampas yun sa tenga niya. Nagulat siya at napatingin dito. Pagtingin niya sa sanga, merong maliit ding nilalang na nakasuot ng purong itim na damit. Mahaba ang 2 tenga, mahaba ang balbas, at nakangiti ito habang nakatitig sa kanya. Doon na siya nagsimulang kilabutan kasi ibang-iba ang itsura nun kumpara doon sa mga nakita niyang naglalaro sa labas ng bahay nila. Napatakbo siya palabas ng bahay. Pumunta siya doon sa gilid kung saan meron silang duyan-duyan. Hindi na lang niya pinansin. Baka kasi namalikmata lang siya. Humiga siya sa duyan-duyan nila habang pinagmamasdan yung puno ng kamyas. Doon niya nakita na tuloy-tuloy pa rin naglalaro yung mga maliliit na tao. Yung sanga, ginagawa nilang padulasan, tapos tatalo ng pagkataas-taas. Nalilibang siyang panoorin ng mga ito hanggang sa dumating yung asawa niya.
Lahat ng nakita niya, kinuwento niya sa asawa niya. Nagmamadali pa nga itong ituro yung puno para makita ng asawa niya yung nakikita niya. Ito namang asawa niya, hindi naniniwala sa kanya kasi parang imbento lang yung kwento. Kung talagang totoo yun, edi sana nagtatatakbo na siya tapos nagsisisigaw. Palaging dahilan sa kanya nung asawa niya, mukha naman kasi talagang mga tao. Hindi naman mga pangit, kaya hindi siya natatakot. Maliban lang doon sa nakasuot ng itim. Kasi parang sinasadya na manakot. Ito namang asawa niya, oo lang ng oo para matigil na yung pagkwento niya. Lumipas pa ang 1 linggo. Tumapat pa ito ng Biyernes ng hapon. Habang nagwawalis itong kaibigan ni Ate Rose sa paligid ng puno ng kamyas, narinig niya yung tawanan na kinukwento sa kanya ng asawa niya. Bigla siyang napatigil. Tapos yung mga tawa na yon, nanggagaling sa itaas niya. Kung nasaan yung sanga ng puno ng kamyas na nakapasok sa loob ng bahay nila. Paglingon niya dito, meron siyang nakitang 4 na maliliit na nilalang ang nakaupo doon habang tinuturo-turo siya at nagtatawanan. Sa gulat niya, nahataw niya ito nung hawak-hawak niyang walis. Tapos pagpalo niya, bigla na lang nawala yun lahat. Ang bilis ng tibok ng puso niya nun, dala ng pagkagulat. Bugso ng galit niya, kinuha niya yung itak sa likod. Binalikan niya yung sanga na nakapasok sa loob ng bahay niya at pinagtataga niya ito hanggang sa maputol. Nung naputol na yung sanga, sinarado niya yung bintana. Nilagyan niya ng kung ano-anong tali yun para hindi na mabuksan. Nung nakauwi yung asawa niya, gulat na gulat ito kasi wala na yung sanga doon. Tapos meron pang harang yung bintana. Tinanong niya yung asawa niya kung bakit ginawa yon. Ang sabi nito, nakita niya din yung mga nilalang na sinasabi niya. Sa sobrang gulat niya, nahataw niya ito ng walis tapos pinutol niya yung sanga. Ito namang lalaki, matawa-tawa pa nung narinig niya ang kwento ng asawa niya. Ayaw kasi maniwala sa kanya nung una. Ayan tuloy. Nung mismong araw din na yun, habang kumakain sila ng hapunan, may naririnig silang kumakatok-katok doon sa bintanang sinarado niya. Nagkatitigan silang mag-asawa. Nung una, mahina lang yung katok. Tapos palakas ito ng palakas at pabilis ng pabilis. Bumaba sila ng bahay para silipin yung labas. Wala namang tao. Umikot sila sa likod hanggang sa puno ng kamyas. Pero wala talaga. Nung papasok na sila ng bahay, yung kaibigan ni Ate Rose, nakaramdam na para bang merong pumatid sa kanya. Natumba siya paharap. Buti na lang andun yung asawa niya at nasalo siya. Sabi ng asawa niya, "Oh, ano nangyari?" Sumagot siya ng, "Wala naman, parang natapilok lang ako." Ang hindi niya alam, doon na magsisimula ang ibibigay sa kanyang sakit ng mga duwende. Kinaumagahan, tatayo sana siya para magluto ng almusal ng asawa niya. Nung una, umupo muna siya para magmuni-muni sandali. Nung bumuelo na siyang tatayo, hindi niya maramdaman ang kanyang 2 binti. Sobrang manhid nito at napakalambot. Bumagsak siya sa tabi ng higaan nila. Yung asawa niya nagulat kasi sobrang lakas ng pagkakabagsak niya. Inangat siya ng asawa niya tapos ibinalik sa kama. Tanong ito ng tanong sa kanya kung anong nangyari. Sinabi niyang hindi niya maramdaman yung 2 niyang hita. Hinilot-hilot ito ng asawa niya. Baka kasi naipitan lang siya ng ugat o di kaya yung dugo niya hindi maganda ang daloy. Pinatayo siya ulit. Baka kasi ayos na. Pero wala. Ganon pa rin. Iyak na siya ng iyak kasi
bukod sa hindi niya magamit yung paa niya, unti-unti din itong sumasakit. Parang may maliliit na langgam ang kumakagat-kagat sa kanya. Hindi na pumasok ng trabaho yung asawa niya nung araw na yon. Binantayan lang siya. Ilang oras ang lumipas. Sigaw ng sigaw itong kaibigan ni Ate Rose. Nagmamadaling pumasok pabalik ng bahay yung asawa niya. Pagkita niya, nakaturo ito sa dulo ng kwarto nila. Takot na takot. Sabi niya, "Bakit? Anong meron?" Ang sagot sa kanya ng asawa niya, "Nandyan sila. Kukunin daw nila ako." Hindi na niya alam kung ano ang gagawin niya. Hindi naman niya pwedeng iwan yun doon kasi baka nga tuluyan siyang kunin. Ang ginawa niya, hinayaan niyang kumalma yung asawa niya at hinintay niya itong makatulog. Nung nakatulog na ito, tumakbo kaagad siya sa kapitbahay nilang manggagamot para humingi ng tulong. Wala pang 20 minutos siyang nawala sa bahay nila. Pagbalik niya sa bahay kasama yung manggagamot, nadatnan nilang nakaupo yung asawa niya sa tapat ng bintana na sinira niya. Napaisip yung lalaki, papaanong makakapunta yun doon? Hindi nga siya makatayo. Samantalang yung asawa niya, walang reaksyon. Nakatitig lang ito sa bintana habang pinapatunog ang kuko nito sa bangko. Sinabi niya sa manggagamot ang lahat ng detalye kung bakit nagkakaganon yung asawa niya. Unang-unang ginawa ng manggagamot, inalis lahat ng tali doon sa bintana at binuksan yon. Kasabay niyan, bigla na lang nagsalita yung asawa niya ng Yun bang parang hinihigop ito ng puno. Yung manggagamot walang ginagawa. Nakatingin lang. Nang biglang meron itong kinuha sa ilalim ng bangko kung saan nakaupo yung asawa niya. Paghawak niya, bigla itong nagsalita ng, "Kaibigan, pagpasensyahan niyo na. Ako na ang gagamot doon sa kasama niyo. Sige na, pupunta ako doon." Yan lang yung sinabi ng manggagamot. Tapos parang meron itong pinakawalan doon sa bintana nila. Lumabas ito at lumuhod sa tapat ng puno ng kamyas. Ilang minuto lang ang tinagal niya doon. Tapos bumalik na siya sa loob ng bahay. Ang bili niya sa mag-asawa, kung ano man yung mga naririnig nila sa bahay nila, pabayaan lang nila yon. Hindi nila mga kalaban yon. Kaya ito nagpapakita at nagpaparamdam kasi natutuwa yung mga yon sa kanila. Ang mabuting gawin nila, mag-alay sila ng matatamis na pagkain sa bintana tuwing 6:00 ng hapon. Kahit mga ilang piraso lang, matutuwa na yung mga yon. Maya-maya pa, bumalik na sa pagiging normal yung asawa niya. Pero hindi pa din ito makatayo. Sabi ng manggagamot, aabutin ng 1 o 2 linggo bago gumaling yon kasi matinding sumpa yung binigay sa kanya. Matapos ang insidenteng yun, hindi muna nagtrabaho yung lalaki para meron titingin sa kanya at mag-aalaga. Makalipas ang 1 buwan, naging maayos na ulit ang kalagayan niya. Tapos, merong isang munting regalo ang hinding-hindi nila malilimutan. Sa ilang buwan nilang pagtira sa bahay na yon at sa tuloy-tuloy na pag-alay nila sa mga kaibigan, nabuntis yung asawa niya. Pakiramdam nila, tumulong yung mga kaibigan nila sa panalangin nilang magkaroon na sila ng anak. Kaya naman sila nabiyayaan. Dahil doon, tuloy-tuloy na yung pag-aalay nila ng mga matatamis na pagkain. At paminsan-minsan,
kapag naririnig nila itong nagtatawanan o nakikipagkulitan sa kanila, hinahayaan na lang nila. Kasi alam naman nilang andudun lang yung mga yun at binabantayan sila. Kasabay ng kanyang pagbubuntis, humaba na ng humaba at tuluyan ng pumasok sa loob ng bahay nila yung dating pinutol ng asawa niya na sanga. Okay, opinyon ko sa kwento. Kaya siya binigyan ng ganong sakit ng duwende. Malamang meron siyang tinamaan doon sa hinampas niya ng walis na nakita niya sa sanga. Kaya, kita nyo? Yung naging sakit niya, para siyang baldado. Tsaka, merong katulad na kwento ito sa pamilya ko. Kaya talagang masasabi kong totoong-totoo ito. Yung mga kaibigan nating duwende, nasa mga bahay-bahay lang natin yan. Nabubuhay sila kasama natin. Ako, personal experience ko dyan. Meron akong malalang trangkaso nun. Tapos meron akong trabaho kinabukasan. Alam ko sa sarili ko na hindi ako gagaling nun. Pero humiling talaga ako. Bukod sa nagdasal ako, tinawag ko ang lahat ng kaibigan naming duwende dito sa bahay. Tapos nun, pawis na pawis ako sobra sa kwarto. Tapos may mga nakita akong iba't ibang kulay ng orb. Merong white, blue, tsaka red. Pero nakita ko yung mga orb na yan, yung ano ko nun parang kalahating tulog, kalahating gising. Diba nangyayari sa atin yan minsan kapag mababaw yung tulog natin. Kaya yun, kinaumagahan nun, gumaling ako. Nakapagdab pa ako nun. Pero kayo, anong opinyon ninyo sa kwento na to? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.